Magandang oras mga kadulang! Welcome sa ating Dulang T. Ilocano channel. Tayo ay magluluto ng kinamatisang baka. Napakasarap po nito, lalong-lalo na ngayong nalalapit na ang panahon ng tag-ulan. Napakasarap humigop ng napakainit na sabaw. Sana po ay subaybayan po ninyo ang ating video mula sa simula hanggang sa matapos ang ating palabas. Agyaman ang kanyayo apo! Dulang T. Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Nakahanda na ang ating mga kailangan para sa ating lulutuing kinamatisang baka. Ito, mga sariwang gulay, kamatis at syempre karne ng baka. Narito ngayon ang ating mga kailangan para sa kinamatisang baka. Karne ng baka, ito yung ribs ng baka. Syempre, dahil kinamatisan, kailangan natin ng maraming kamatis. Ang ating mga rekado, sibuyas, bawang, kailangan rin natin ng sitaw at petsay. Gagamit din tayo ng cooking wine, paminta at syempre asin. At kahit hindi na rin tayo gumamit ng mantika dahil medyo mataba naman itong ating pinamiling karne ng baka. Okay, ngayon simulan na po natin ang pagluluto. Matapos nating hiwa-hiwain ang ating mga rekado at karne ng baka, ngayon sisimulan na po natin ang paggigisa. Pero unahin muna po natin pagmantikain itong kaperasong taba po ng baka. Hindi na po tayo gagamit ng mantika sapagkat magkukusang magmamantika ay ang kaperasong taba po ng baka. At babawasan rin po natin ng mantika para lang sa ganun ay hindi po tayo masuya sa ating kinamatisan. Okay, so halu-haluin lamang po natin ito hanggang sa magmantika itong ating taba ng baka. Ngayon, nag-golden brown na siya at meron na tayong mantika. Isusunod po natin na ilalagay sa kawali ang bawang. Okay, itong bawang magbibigay po ng bango sa ating sabaw. Halu-haluin lamang po natin ito hanggang sa mag-golden brown. Naka-low to medium heat po tayo. And then, ilalagay na po natin ang sibuyas na pula. Halo-haloin ulit po natin nang sa ganun ay balanse po ang pagkakaluto ng ating mga rekado. Isunod po natin na ilagay ang paminta sa kawali. Ayan, halo-halo uli hanggang sa lumabas ang bango ng ating mga rekado. Okay, isunod na po natin na ilagay ang mga karne ng baka. Hahalo-haloin po natin ito nang sa ganun ay kumapit po ang lasa ng ating mga rekado at matanggal na rin po ang lansa ng ating karne. Ayan. So, pagkatapos po niyan, lalagyan po natin ito ng kaunting cooking wine. Okay lamang po kahit hindi kayo gumamit ng cooking wine. Itong cooking wine po natin, magtatanggal din po ng lansa sa karne at magbibigay din po ng kakaibang aroma para sa ating putahe. Okay, so halo-haluin po natin ito hanggang sa matuyo at mag-golden brown ang ating karne. Nasa high heat po tayo pero siguraduhin po nating nahahalo po ito ng mabuti para nang sa ganun ay maganda po o kaya baging balanse ang kulay o kaya pagkakaluto ng ating mga karne. Okay, ngayon isunod na po natin ang kamatis. Mag-iiwan lamang po tayo, magtatabi lamang po tayo ng kaunting kamatis para sa ating panghuling pagluluto sa ating gulay. Okay, so dagdagan natin ng kaunti. Ayan, ngayon hahalo-haluin po uli natin itong ating baka at kamatis. Medyo puputol-putulin po natin, papabilisan lamang po natin ang ating video nang sa ganun ay hindi po kayo mainipa sa panonood sa ating ginagawa. Okay, at ito po napakasimpleng gawin lamang po ito. Itong ating kinamatisang baka. Kitang-kita nyo naman, no? Simple lamang po yung ating mga rekado o kaya kailangan sa ating pagluluto. Oh, pwede na! Pwede na! Kaso makunat. Siguro kasing edad ng dinosaur to kaya makunat. Tatakpan lang natin mamaya. Lalagyan din natin to ng tubig para sa kanyang sabaw at pampalambot sa ating karne ng baka. Okay. Okay lang.
Okay, titimplahan na natin ng pampalasa. Lalagyan din natin ng asin. Yan. Tang. And then, para tuloy-tuloy yung kanyang pagkulo, mainit na tubig. Okay na yan. Hanggang sa lumambot ang ating karne ng baka. O, pwede na yung sabaw. Gawin natin para balanse yung kanyang alat at kanyang lasa. Okay. I-low heat natin dahil papalambutin na natin tong karne. Okay, at tatakloban. Yan, wala tayong malaking takip ng kaldero kaya ito na ang maliit na bilao. Okay, sana ay nag-i-enjoy kayo sa ating Dulang Ilocano channel. At mamaya, kakain tayo ng napakasarap na kinamatisang baka. Ngayon, bibisitahin din po natin ang ating nilulutong karne ng baka. Baka makawala pa. Okay, ngayon kumukulo po yan. Medyo nabawasan po ng tubig. At huwag po nating papakatuyuan po ito, ha? Dadagdagan po natin kung medyo nagbabawas po ng tubig. At ito po ay haluin po natin, tatakluban po natin hanggang sa lumambot itong mga karne. Nasa tansya ko mga nasa 1 hanggang sa 2 oras ang ating pagpapakulo sa ating karne ng baka upang lumambot. Ngayon, malambot na ito, sigurado. Okay, so actually pwedeng-pwede na ito eh. Okay, ilalagay na po natin ang natitirang kamatis. Gusto ko kasi sa ating kinamatisang baka medyo nalalasahan po natin yung hilaw na kamatis. Okay, and then isusunod po natin na ilagay ang mga sitaw. Sariwang-sariwa. Itong ating mga sitaw o kaya'y string beans. Hindi po natin ito masyadong lulutuin. Papakuluan lamang po natin ito ng 1 beses. At pagkatapos ay isusunod na po natin na ilalagay ang pechay. Tatakluban lamang po natin to nang sa ganun ay mas madali pong kumulo. At kapag nagluluto po tayo ng gulay, siguraduhin po natin na ang ating kalan o kaya apoy nasa high heat po para nang sa ganun ay medyo malutong-lutong ang ating gulay. Okay, ngayon kumulo na po ang ating niluluto. Ilalagay na po natin ang pechay. Okay, so madalian lamang po ito, ha, yung pagluluto po natin ng pechay. Actually, kahit hindi na natin pakuluan yung pechay na yan, pero depende po sa inyo. Pero sa akin, mas gusto ko po yung medyo malutong-lutong kung ngunguyain po natin yung pechay na yan. Okay, so luto na po to mga kababayan, ang ating kinamatisang baka. At ngayon, sisimulan na po natin itong sentensyahan sa mesa. Yan ang ating kinamatisang baka. Oh, heto na nga mga kababayan. Wow, napakabango. Oh, kita nyo naman, no? Napakakintab, kumikislap pa ang ating kinamatisang baka. Sariwang-sariwa ang mga gulay. At syempre, amoy na amoy po natin ang kombinasyon po ng baka at ng kamatis. Ngayon, sisimulan na po natin ang kumain. Luto na po itong ating kinamatisang baka. Ngayon, sisentensyahan na po natin ang ating putahe. Unahin natin ang sabaw. Oh, init-init. Oh. Malinamnam. Sarap. And then, itong karne. Oh, lambot. Tamang-tama lang. Oh. Wow, panalo. Okay, ngayon, sasalo na po natin sa kanin. Yan natin ng gulay. Uy, usok pa.
Uusok ang ating kinamatisang baka. Nabubulol tuloy ako sa sarap. Okay. Ayun. Bukan natin ng may kanin. At lalagyan din natin ng sitaw. Siyempre, lagyan din natin ng kamatis. Yan. Okay. Cheers! Wow! Panalo ng ating kinamatisang baka. Okay? Lasang-lasa po natin sa ating kinamatisang baka ang linamnam ng kamatis. At syempre, ito pong mga karne ng baka. At napakasarap po talaga. Kayang-kaya nyo po itong gawin sa inyong mga bahay. Okay, bago po tayo magpatuloy sa ating pagkain, inaanyayahan ko po kayong mag-subscribe sa ating channel dito sa Dulang Ilocano Channel. Your Kakwentuhan and Food Venture Channel. Maraming salamat po. Diyos Tagina. Antayon. Okay. Na. Gusto ko yung sabaw. Okay. Yan. Dulang Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.